What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. So for today's vlog, isa na namang food adventure ang pupuntahan natin. Ang pupuntahan natin today is one of the newest spot here in Malilipot, Albay. This is the M's Kitchen. So napakaganda kasi ng place, tapos very cozy and open air siya. Since napakalaki niya, meron talagang social distancing magaganap. So ngayon makakasama natin yung dalawang friends ko, newfound friends from Bicol Vloggers Group. Basta mamimit nyo na lang sila mamaya. Samahan nyo kami as we taste the food of M's Kitchen and tingnan natin kung gaano kaganda yung place nila. Alright, so see you there! Alright, so right now we're driving at susunduin natin yung dalawa nating kasama na sina JC at si JM. Kakain tayo sa M's Kitchen. I'm really excited kasi lagi ko tong nadadaanan. Kaya ngayon malalasanan natin yung kanilang luto. Alright? Hey! Happy birthday! Hello! Happy birthday, hindi kami na-inform. Birthday mo pala. Na ano? Hi, Madison. Ano daw? Birthday mo pala. Gagi, happy birthday. Happy birthday. Nag-red lang ako. Magla-live ka. Thank you! Char! Alright, so nandito na kami, mask on, and now we're going. Let's go! Good evening! Kaya, so now right here, nandito na tayo ngayon sa M's Kitchen. So after a very long time of planning na magpunta dito, we're here finally. And I love the vibe! Very bohemian. Go order na tayo. Good evening, sir. Welcome to M's Kitchen. May I take your order po? Doon na carbonara po and cheesy hotdog sa akin. Ready na yung order natin. It's beeping. Punin na natin yung order natin. Let's G. Hello. Number, I don't know. Thank you so much. Wow. Thank you so much. Hi, Miss Junilyn. Nag-live sila. Yes, kakain po tayo ng salad. Caesar salad po. Alright, so kakain na tayo. And habang nagla-live si Lakwachero Irigeño. Ayan. Kumakain na kami. Nagsistart na kami kumain. Unahin natin to guys. Cheesy hotdog. Mamimili ko lang ang Christmas. Harap. Hi po kay Mr. Ano ka mo ito Carbs on carbs. po sa 100? 100 po. Ay, in fairness naman, chicken farmer ka lang sa Di ba? ay, ito na si Jess Tony! Ito pala si Jess Tony. Mag-subscribe kayo sa kanyang Hi, Miss YouTube Claire. channel. It's... This is Tony Lancero on YouTube and Facebook, Hindi Instagram. ko alam kung bakit siya namamahaw. Namaos ako, lasing ako kagabi. Wow. Ano nangyari? Order muna tayo ng drinks. Let's go. May cook-in ka na? Sige, yun na lang sa akin. Alright, so tayo ay kakain ulit. So si ano, busy siyang kumain at mag-live. Ayan. busy, naiwan ko bakla. Naubos na po yung salad ng sarap. Taray. Kain ulit tayo. Watching from Lebanon. Shout out sa Okay, so tapos na kami kumain, pero may isa pang kakain. Dito po. Nakahabol po siya. Ay naata oh, nakita ko na kanina. Hi! Oh, hi! Hello po, welcome back to my Channel. place. Umorder Hindi nyo ka na alam sa ba? akin talaga. Perfect yung weather tonight, no? Thank you. Correct. Ang laki ang lawak, no? Maglagay kami ng pool. Pwede ko maglagay ng pool. Kumusta yung experience nyo ng food? Pinaka-paborito ko yung garlic parmesan. Oh, paano ba spell? Spell. Wings na lang. Wings talaga yun. Wow! Ikaw ang favorite dito. Chicken burger. Kasi lang naman nakain. Kasi lang naman nakain. Ikaw ang favorite dito. Ang babagal yung kasi dumating. Favorite ko yung place. Wow!
Anong place? Yung place lang. Anong place? Itong M's Kitchen. Yan. Eh, sobrang ganda talaga ng ambience, no, guys? The music, copyright. Tsaka ang theme ng place nila is Bohemian. Kaya epic. Perfect pag gabi. Eh guys, visit na kayo dito sa M's Kitchen. Dito lamang yan sa San Isidro, Malilipot, Albay. Let's go! Madaming places na pwede magpa-picture, Instagrammable. Guys, meron kaming gagawin ngayon. Actually, magpo-propose na si JM. I'm so excited. Sa true. Ito na guys. Go. Ay! Oh my God! Ano sasabihin mo? Will you connect me? Grabe, tuwan-tuwa siya. At magpapakasal na sila bukas. Yung mga trip natin. Alam mo kung bakit to yan yung sing-sing mo? Plastic din yung pagmamahal niya. Naiyak ka ba? Okay lang yan. Standing in front of you is a 30-year-old stunner from Malilipot, Albay na naniniwala sa kasabihang kung hindi mo kayang gawin, ipagawa sa iba. Alright, so tapos na kami magpa-picture at kumain. Thank you po sa M's Kitchen. Yes, thank you so much. Thank you. Sobrang fun ang experience. Pwede nyo dalhin dito yung friends and family nyo. Yes. Pangmasa. Correct, pangmasa talaga. For us, Yes. lawas 60 pesos. Correct. Papapaw. Dito na, sa M's Kitchen. Arat na. Kaya guys, dito magtatapos ang ating vlog for today. If ever hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye!